Gamitin natin sa paggawa ng baked macaroni na no bake. Ito yung Fiesta Macaroni Elbow, dairy cream, magic sarap, Eden, salt, pepper, Nestle cream, sweet style spaghetti sauce, Del Monte, hotdog, yung kanina namin hiniwa na, ground pork, onion, and garlic. Yung ating macaroni elbow. Yan, binuksan na natin yung apoy para maluto na yung ating macaroni elbow. Nilagyan namin siya ng oil. Yan, ilalagay natin yun hanggang sa tapos, haluin natin yun. Titignan natin kung luto na yung ating macaroni. Ayan. Titignan natin kung luto na. Halu-haluin natin ng konti. Tingnan natin yung kawali. Para maigigisa na natin yung ating mga sauce. Maluto na natin yung ating ingredients. Thank you, Ate Celine, for taking this video. Yan, mainit na yung kawali. Lagyan natin ng butter. Wala? Dito mo masyado yan. Ito yung ating dairy cream. Ulitin natin. Kukuha tayo ng ito yung ating butter. Ito yung ating igisa natin yung bawang. Igisa natin yung bawang. Tapos yung ating sibuyas. Yan yung ating tapos, lalagay natin yung ating ground pork. Ground pork. Haluin natin para maluto siya. Even yung pagkaluto niya. Lagay natin yung baboy.
Yan. Antayin lang natin na maluto yung ating ground pork. Silin, pakikuha nga yung yung takip. O, dahan-dahan na, mainit yung tiyan. Ayun o. Abot mo. Ano na, excuse me. Wash mo nga, Ate Silin. So dahil ko na-identify yun as an alternative, Check natin ngayon kung luto na yung ating ground pork. Yan. Haluin natin. At i-add natin yung ating hotdog. Yung ating hotdog, i-add natin. Ayan. Para maluto na rin yung ating hotdog. Wow! Ang meaty! Ang sarap! Tapos, hayaan natin para maluto ang ating meat. Grabe! May oras kasi. para makag-bring ka ng tools na ito mas exciting, yung play na or yung tour. So, pag-isipan kung yun ng jump off, ng stations, na may iba't ibang tema. I've noticed na talaga the tour guys, akala nila hindi ko i-expect na gano'n kami na-entertain kami. Kaya, pag may tao yung kuha na ito, sumama ka lang. May collaboration din. Kahit sa training, collaboration ng legal team, ng province. Parang iba lang Meron marami po sa marami. I think it's only 20 ng training nila. Ako hindi ko magkakaroon. So, yun. So, put na dito. Kasi you help the communities, you help the environment, you get educated, you enjoy, and then at the end of it all, ang nagbe-benefit talaga ay mga nag-develop sa programs. gusto po natin i-invite. tapos dadagdagan natin ng, para creamy siya, ng all-purpose cream. Kahit konti lang muna kasi mamaya gagawa naman tayo ng white sauce eh. Yan. Wow. Puno, yung napakagandang view. Pag nandito ka sa kalikasan, mapayapa eh. Napaka-peaceful niya, tahimik. It humbles me. It makes me realize na hindi ko pala. Minsan isipin mo, Hindi pala nila yung kinakain. ganito na sa loob. Napakaganda lang eh. It's so beautiful to be out in nature. Kaya pangalagaan natin, imbes na sirain ang kalikasan. Yan. Gagawa na tayo ng white sauce. Hotdog. Kita balik ka dito na. Kasi kakain ko na sa dito. Yan, white sauce. Gagawa na tayo ng white sauce. Dapat to mahinang mahina. Tapos kailangan
Lagi natin hahaluin kasi pwede siyang matunaw ay masunog. Ayan. Ating all-purpose cream ng ating white sauce. Tapos, add natin yung ating cheese. Haluin lang natin yung haluin. Halo lang ng halo hanggang sa mag-melt yung ating cheese. Tapos, dagdagan natin ng pepper. Yun lang, haluin lang natin. Kailangan ko makita si Makita, ikaw ang nagkahanap sa kanya. Yun lang, haluin lang natin. Picturean ko. Mamaya matitikman na ni Ate Celine ang ating nilutong macaroni. Sino ka naman? Pero Jukas, ano may pagdibot ko? Yan. Stop. Haluin lang natin. Yan, medyo ano na siya, creamy na siya. Pag nakikita nyo ng creamy na siya, pwede na nating patayin yung apoy. Ready na yan pag ganyan. Ngayon, ihahalo natin yung niluto natin kanina na noodles. Yung ating noodles kanina, paghahaluin na natin siya. Ayan. Ating macaroni. Ihahalo na natin siya. Marami pala itong naluto. Kala ko konti lang. Ayan. Yan. Hinalo na natin yung ating macaroni sa ating sauce na ginawa kanina. Kayo na nagmahalan. Gusto ko ng magulang mo. Ito yung kanina. Sama pa ka tayo. Mabababon natin ang ito. Ikaw na nag-iisa. Kayo ulit. Kasama mo akong magpatuntay. Kasama kitang mabuto. Ang saya-saya ko siguro. Ang saya-saya siguro natin. Liza Soberano and Ricky Hill alone together. First time sa Yan. TV. Pwede na natin siyang anong lasa? Huwag na kayo magsalita. Ang sarap nga. Ko ang iniisip. Masarap? Namatay si mama habang ipinapanganak ako. Hindi ko alam kung Ang sarap? Masarap? Mainit pa. Pagkamatay niyo. Hindi, mama.